So magandang araw sa inyo. Pakita ko sa inyo yung thermostat. Ayan yung laman niya. Ito yun. So ano niya, temperature controller XHW 3001. So ito yung positive negative sa kuryente natin. So ito yung sa ilaw niya, dilaw sa itim. Tapos ito yung heat controller. Yan. Ito yung galing ng Lazada na nabili natin, almost mga 350 siguro to sa Lazada. Yan, ikakabit na natin. So ang kailangan mo dyan, ito, saksakan, pasaksak mo yan, kukunik mo yan dito sa magkabila. Yan, kukunik mo yan. Yan, kukunik mo yan dyan. Magkakabit natin. Yan, ikabit na natin yung wire sa 220. Ito. Yan. Yan siya. Tapos ikakabit mo naman tong black and yellow doon sa ilaw dito. Ito yung wire nya, kakabit mo ganun dito. Okay, kakabit natin. Lang mo ng tape, electric tape. Ayan. Kabit na siya. Tapos ipapaganahin na natin. Yan. Nakasaksak na siya. Ito, nakasaksak na siya to 20. So paano pag-adjust niyan? Pag-adjust ng tweeter niya. Tanggalin natin to. Yung heat sensor. Yan. Para malaman mo siya na gumagana, itapat mo tong heat sensor doon sa bumbilya. Yan. Binikit mo siya, yan, gumagana, pumapalo siya pataas yung number niya. Paano siya i-adjust? Ganito lang yan, madali lang. Matay na. Pagka gusto mong yung hanggang saan ang init na abutin, ito yung pipindutin mo, yung arrow na down. Halimbawa 37.8 mo siya ipapaabutin ng init, doon siya mamamatay. Diinan mo lang siya dito. Pag nag-blink siya, yun na yun, pwede mo na siyang i-adjust ng baba taas. Hold mo lang. Yan. Yan, nagbi-blink na siya. Yan, nag-blink. Pwede mo na siya i-adjust. 37.8 po siya i-adjust. Pindut-pindutin mo lang siya hanggang sa umabot siya sa 37.8. Yan. Yan, nag-blink siya. Yun, okay na yun. Pag yung sa baba naman, yung halimbawa, bumaba na yung lamig niya sa loob ng incubator. So, kailangan niya ng gumana o bumukas yung yung ilaw natin. Ito naman ang i-hold mo. Yan. Adjust mo siya ng 37.8.
Yan, okay na siya doon. So pag umabot siya ng 37.3, bubukas na yung ilaw niya. Yan. Umabot na siya ng 37.3 kasi kaya umilaw na siya. Yan, pag umabot naman ng 37.8, doon naman siya mamamatay. Yan, ganun lang siya. So ayan, na-testing na natin yung mga kanina. Ito naman, i-connecta naman natin yung fan doon sa ilaw niya, sa bulb. Dito. I-connecta natin siya rito. Para pagka ilaw niya, yung hangin mag-circulate agad sa loob ng incubator. Ito yung fan natin. 220 yan. 220. Tatap mo lang tong dalawang wire na to dito. Yan. Tatap mo lang yan. Yan. Para pagka bumukas yung thermostat, bubukas din yung fan. Kasabay niya yung ilaw. Para maganda yung heat na binibigay doon sa loob ng incubator para sa mga ano natin, itlog, sa mga hatchery natin. Papakita ko sa inyo. So, kailangan natin munang baklasin itong dalawa na to para i-connect natin itong dalawang wire dito. So, ayan. I-connect ko na yung wire niya doon sa ilaw. Ito na siya. Ito. Yung pinaka-pan niya. Makakonekta siya dito sa ilaw. So, pagkaganahin natin siya ngayon, testingin natin. Sasaksak natin. So, ayan. Nakasaksak na siya. Testing natin kung gagana. Ayan, gumana na siya. Kung mapansin nyo, ayan, oh. Maandar siya. Ayan. Gumagana na siya. So, pagka 37.3 niya, bubukas siya lahat. Ilaw, pati pan niya. Hintayin lang natin na bumaba yung lamig nung sa heater niya. Yan. Kumana na po siya. So, yun lang. Sana makatulong sa inyo. At saka sana tip ko pala sa inyo sa pag-hatch ninyo ng mga sisiw. Ang set ko pala 37.8 hanggang 37.2 lang. 37.3 yung ginagamit ko. Proven and tested na po yan. Maganda pong pumisa. Yun lang po.